It happens every time. Just Okay, welcome to computer-aided design with ZW3D. Computer-aided design or CAD in short. Okay, nandito yung ZW3D. This is the sketch window ng ZW3D. Iba-iba yung windows niya. Depende sa kung ano yung gagawin mo. Okay, meron tayong picture dito ng isang technical drawing or simply orthographic drawing. So gagayahin natin to gamit ang ZW3D. Tingnan natin kung gaano siya kadali gawin sa ZW3D. So ito yung ating front view, top view, and left side view ng plane ng workpiece. Okay, so simpleng lang siya. Mga simpleng geometry lang siya. Vertical lines, horizontal lines, mga hidden lines, meron dito circle. So that's it basically. Okay, unahin natin yung itong front view. Vertical line. Asan bang vertical line dito? Line. Okay, ito vertical. Mula dito hanggang dito. And then, meron siyang distance na 3.0. So, hindi natin siya alam kung meters ba siya o millimeters. Set natin siya sa default scale ng ating ZW3D. So, pagka alam ko ang default scale nito is pag di millimeter, meter. So anyway, let's just do the drawing. 3. So para gumawa ng 3 na distance from this vertical line, we can use offset.
Offset lang siya. Select the curve. Pag sinabing curve sa, this is a term sa CAD. Pag sinabing curve, either kan siya. A form of line, circles, mga ganyan, mga any types of kan siya, nakaline siya. So let's select this one. And then makikita dito one picked. And then distance. Sabi dito yung distance natin is 3. Okay, let's input 3. Bali sa CAD, dapat meron tayong tinatawag na kuan. Yung positive and negative direction. So pag negative, usually kuan siya. Either left or down. Pag no sign or positive, kuan siya, up or right. So for this one, negative, tanggalin natin since ang offset natin is to the left, to the right. 3. Tingnan natin kung gaano siya kalayo. Nasa na siya? Hindi ko makita. Offset in both direction. Pag offset in both direction, from the line, gagawa siya ng offset na 3 both sides. Pag isa lang, ito lang. Click to toggle to left or right. Okay. Then check to complete the task. So ito, pag measure natin siya, 3 yung distance niya. Asan bang kuan dito pang measure? So bago tayo sa ZW3D bali parang kuan natin to. Evaluation. Quick dimension. Meron tayong linear offset na style ng dimension, angular para sa mga angle. Maglalagay tayo ng dimension. Radial or diametric para naman to sa mga arcs or circles, semicircles. So for this one, linear, pwede natin siyang gawin para along the x-axis lang siya. First point dito, pag tinignan nyo dito, first point, ibig sabihin nun yung origin ng dimension. Pick the second point, text point. So ayan siya, 3 siya, 3. Click to finalize the dimension. There you go. So 3, tama yung distance natin. Tapos, ang height ng ating is, ito siya yung front view natin. Kung wala siyang height dito, so titingnan natin sa side view. Ito yung height niya, 2.0. So, bali itong views natin, galing siya sa, it's either galing siya sa, isa sa mga views na to. Kinan siya, pre-project siya. Halimbawa, itong top view, projected siya gamit yung front view. Itong left side view naman, projected siya gamit yung front view. So projection is a very easy task sa drawing, technical drawing. Okay, let's go ahead. 2.0 yung height niya. So para gawin yan, yung horizontal line, again, like we can use this one, line, and then pili tayo dito ng horizontal. Ito siya. I can just click here and then select another point towards the left, to the right, to my right. Okay. And click check to complete the task. So 2.0 daw yung height. Again, we can still use offset for that. Click the curve or the geometry
And then the distance is 2. And then flip up or down. Asa na siya? Ayan. Click the check icon to complete. So, dapat, pag measure natin siya, 2.0 dapat siya. Ayan yung kukunan natin ng dimension is vertical dimension. So, ang kukunin natin dito ay itong linear, pwede rin siya. At pili itong vertical. First point, click the first curve. Okay. Ayaw siyang select. There. And then the second point. There. You can select kung saan mo ilalagay yung dimension. You can put it here, over here, or just over here. Then click to finalize. Okay, so ano pang kulang natin sa front view? Dahan-dahan lang yung natin, drawing. So, meron tayong circle. This is usually butas. Base sa drawing natin, butas siya kasi meron siyang hidden line dito. At sa ating isometric view, usually butas to ito. Ito yan. Yung nakikita nyo dito, ito siya. So, ang distance niya is 1.5. Horizontal distance, 1.5. From the extremity ng ating front view to the right, pointing the center of the circle is 1.5. At yung distance niya below is 1.0. So, yun yung reference natin para i-locate ang ating diameter 1.0 circle. Okay, offset tayo ng 1.5 at 1. Sketch, offset, 1.5 for the horizontal offset. There. And then 1 para sa vertical offset pala yan. 1 naman para sa horizontal offset. Horizontal kasi horizontal yung reference natin. 1.0. Flip. Okay. So itong cross-section ng ating lines, yan yung center point ng radius, which is this one, itong may cross mark. Actually, dot siya, hindi siya cross. Pag print siya sa papel, nagiging cross siya. Pwede natin siya lagyan ng point. Point. Okay. There. Then, pwede natin siyang i-erase. Ito. Nawala yung point. Ano bang kulay ng point natin? Black din siguro yung point natin, yung kulay niya. Kaya hindi siya makita. Undo. To change colors. Nasaan ba yung... Meron to dito settings eh. Para sa colors. Pwede natin siya change. Nasaan to? Inquire. Tools. Point. Ayun, naka-block yung point natin kaya hindi siya nakita kanina. Let's change that. Gawin natin pula yung point. I-delete ko yung point. O doblehan ko na lang siya ng point. Kasi mahirap i-select. Point and then click on that intersection. Okay, yun. Kita na yung point natin. So, dyan natin ilalagay yung
center point ng ating circle. Center point, meron tayong different options para gumawa ng circle. Merong center to ang tawag dito, sa tangency. Center to tangent point ng circumference, itong first option. Ito naman, ano to? Okay, parang parehas lang. Ito naman, pwede ka gumawa ng 3 points to form the circle. Ito naman, 2 points radius at 2 point naman from 1 point from the circumference, on the circumference, crossing the center line across sa another center point. So ito yung gagamitin natin. Center, click the center. Yung center natin is ito, yung point. Point and then boundary is, sabi dun sa drawing, 1.0. Diameter 1.0. So pahatiin natin siya para kunin yung radius, that is 0.5. Let's input 0.5. Saan na siya? Ba't ang liit? .0. So, sabi dito, yung dimension na diameter 1.0. Ba't ang liit ng circle? Boundary. Center. Boundary. Radius. Millimeter. Okay, 0.5. Nasaan na siya? Ayun. Mali pala yung ko natin. Pinili nating option mali. Bale 0.5 siya. Radius 0.5 with a total of 1.0 diameter. Okay. Tapos, ano pang kulang natin? Ito. Kulang natin is itong diagonal. Oops, dapat hindi natin binura kanina yung offset natin na 1.5 at 1.0 kasi yun yung reference ng diagonal natin, itong diagonal line. Okay, let's just do it again. Offset 1.5. Flip. And then another offset. Click this curve or geometry. And then set the offset distance to 1.0. Okay. So ito yun yung point, yung reference natin para sa diagonal line. Oops, na-misplace. Undo. Point to this intersection. And another point, this one. Okay, erase this mga sobrang linya, erase natin siya. And then, pwede na natin i-connect yung points. From this point and to this point. And then click OK. Itong dimension medyo siya. Pangit yung pagkalagay niya. Tanggalin muna natin yung dimensions. We'll just put it later. So, meron tayong mga sobrang linya dito na dapat nating i-trim. Ang trim dito, let me find.
fillet, modify. Usually pag ito, trim. Pag sa CAD, trim yung tawag doon. Pag tatanggalin mo yung mga sobrang lines, yung hindi gagamitin. So, meron tayong iba't ibang options ng trim. Halimbawa ito, power trim. Bali specific ito sa ZW3D. Sa ibang app platforms or CAD software tulad ng AutoCAD or iba pa. Iba yung kanila. Medyo nagkakaiba yung terms or terminologies. Let's select this power trim kung paano ba siya gawin. Power trim. Paano to? I'll click this. And, oh. Ano yun? Undo. Nawala tayo. Okay, please bear with me since we are evaluating this CAD software, ZW3D. Asan na ba yan? Trim. Ito. Alin bang best ditong trim? How about this one? First curve, second curve. Ayaw ma-select. So, ay, nakuha natin. Reverse yung trim niya. Undo. Let's do it the other way. Dito tayo sa loob mag-select. Yun. Okay. Pwede siya dire-diretso. This one and this one. Okay. Click check to complete. Okay, ano siya. Tingnan natin kung parehas na yung itsura. So, ayan na siya. Paano ang pan dito? Pan. Okay, hindi ko alam yung pan dito. Drag. Ano ba tong drag? Hindi. Mali. No. Plain view. Okay, lagyan natin ng dimension. Kung magtugma ba yung kuha natin. Linear. From this point to this point. Ayan na. 1.5. And another from this point to this point is, teka, mahirap siya igalawa. Gumagalaw siya sa sarili niya. There, 1.5. Okay. And from the center of the circle, 1.5 to this point, 1.5 din siya. Dito lang natin ilagay. Okay. And then vertical dimension from this point to this point is 1.0.
Okay. Tapos, vertical dimension ng ating ito. From this point to this point. Vertical dimension ng diagonal. 1.0. Okay. Check to complete. Tingnan natin kung tama yung measurements. So, 3.0. Okay, lagyan natin ng total. Total na dimension. Ano ba yun? 3.0. Okay. Okay, 3.0 para sa width. Tama siya dito, 3.0. 1.5 from the center of the circle and also passing through the reference point, yung starting point ng ating diagonal line. 1.5, tama siya. From the center point of the circle down to this horizontal line is 1.0. Tama din siya dito. And then, ano pa? Yung circle natin. Dapat 1.0 yung diameter niya. So, lagyan natin ng dimension. Dito tayo sa radial. Itong isa is for the radius. Ito na yan sa diameter. So, since diameter yung nakalagay doon sa drawing, diameter din yung ilalagay natin. Okay. Ito siya. Then, point kung saan nilalagay yung dimension. So, yung dimensioning is dapat hindi siya magulo. Dapat hindi siya overlapping yung dimensions. Hindi rin siya overlapping sa geometry. Yung geometry natin is yung kulay green. Ibig sabihin, yun yung actual workpiece. Pag prinasis siya as workpiece na. Okay. So itong mga lines na dimensions, hindi siya workpiece. Imaginary lines lang to, itong mga brown colors. Ibig sabihin ko lang siya. Para lang ma-visualize natin kung saan ba yung nagmumula yung mga dimensions na to. So yung tunay na workpiece is itong green. And then this circle. Bali ito, butas siya. Butas ito base sa original drawing natin. Ito. So itong circle, pagdating dito sa left side view, naging hidden line siya. Ito. From this point to this point, dapat 1.0 yung vertical distance niya. Tapos, sa top view naman, itong circle, represented siya as hidden lines din. Tapos, mapapansin nyo, hanggang from this back and to the front. Diretso yung hidden line. Ibig sabihin, butas siya. Pag hindi siya butas, mag-determinate lang siya somewhere here. Hindi siya abot dito sa extreme side. Okay, since itong side view, mga side views is usually parang ganun lang din siya. Hindi na natin i-draw ito. Ito naman para sa isometric view, dapat gagawa natin siya ng 3D. Para ma-form natin yung isometric view nito. Ganito. And that would be sa ating next video. Our next video will be about 3D. From the geometry, halimbawa ganito, gagawa natin siya ng 3D. Okay, thank you for watching. That's all for today. Thank you.